Itago niyo ako sa pangalang Rose. Taga Bulacan at nagtatrabaho sa isang private company bilang HR admin. Ito ang aking secret file. Nagkaroon ako ng long-term relationship. Almost 4 years naging kami. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Vern. Siya ang naging boyfriend ko. Nakilala ko siya sa acquaintance party naming magka-schoolmate. And then, nung araw na yun, niyaya ako ni Vern na sumayaw. Actually, hindi lang naman siya yung nag-aya sa akin na sumayaw. Marami pang iba. Pero si Vern ang nakaagaw ng pansin ko. At hindi na siya nawala sa isip ko simula nung araw na yun. Pagkatapos naming sumayaw, ay kinuha niya ang number ko. At doon na nagsimula ang lahat. Nagkakausap na kami ni Vern palagi. At merong mga pagkakataon na kahit ka-text o ka-chat ko siya, aba, hindi kami nakukontento. Tumatawag pa siya sa Facebook. Umaabot pa kami ng madaling araw. At ang nakakadagdag sa pogi points niya ay magaling siyang kumanta. At marunong din siyang maggitara. Talagang mai-inlove ka sa boses niya. At bukod pa doon, isang varsity player sa school namin, si Vern. Magaling siyang mag-basketball. Kahit hindi siya katangkaran. Mahusay naman siya. Ganun siya ka-talented. Kaya kahit hindi naman siya gaanong kagwapuhan, marami talagang mga babae ang nagkakagusto sa kanya. So niligawan ako ni Vern. At dahil nagkagusto na rin ako sa kanya, sumagot na rin ako ng oo sa kanya. Hindi ko na pinatagal. Noong 18th birthday ko, pinakilala ko siya sa mga magulang ko. Siya mismo ang pang-18th sa 18 roses ko. Sobrang saya ko nung araw na yun. Kasi napakilala ko na siya sa pamilya ko. At simula noon, dumadalaw-dalaw na sa amin si Vern. Pinapayagan naman ako nila mama kasi sa bahay naman daw. At naipakilala na rin ako ni Vern sa pamilya niya. Naging masaya naman kami sa unang taon. As in, okay na okay talaga yung relasyon namin. Hindi kami nag-aaway, madalas kaming magkasama at nagkakasundo kami sa lahat ng bagay. Pero, nung umabot na kami sa pangalawang taon, doon na nagsimula ang pag-aaway namin ni Vern. Halos hindi na rin kami nagkakasundo at ang madalas naming pag-awayan, babae. Oo. Babae ang madalas naming pag-awayan. Nauhuli ko siyang nakikipag-chat sa ibang babae. Pero naayos naman kaagad namin. Kasi iniisip ko, hay, ka-chat lang naman. Kaya okay lang. Basta, wag na lang niyang uulitin. Hanggang sa naulit nang naulit. Tapos, dumating pa sa puntong nakikipagkita na siya. Meron pa nga, nakikipag-inuman siya sa ibang babae. Tapos sa balitaan ko, nakikipagligawan na din siya sa iba. At ang hindi ko makakalimutan ay yung nakipaghalikan siya sa ibang babae. Basta, ang dami niyang ginawang kasalanan sa akin. Ang dami kong sama ng loob. Wala siyang alam na gawin kundi saktan ako. Pero, nagpakatanga ako eh. Kasi mahal na mahal ko siya. Siguro, kaya hindi ko siya maiwan-iwan. Dahil, siya yung una ko. Ibinigay ko sa kanya yung pagkababae ko. Kaya siguro, ganun na lang yung pagmamahal ko kay Vern. Na kahit paulit-ulit niya akong lokohin, nagagawa ko pa rin siyang patawarin.
Sa isang sorry lang niya, pinapatawad ko siya agad. Tanga na akong tanga, basta ayaw ko siyang mawala. Halos 3 taon. Tiniis kong lahat yung panluloko niya. Hanggang sa dumating talaga ako sa punto na sumuko na ako sa kanya. Hindi ko na kaya. Kaya nag-decide ako na makipaghiwalay na sa kanya. Binlock ko siya sa Facebook, nagpalit ako ng cellphone number. At yun yung mga naging paraan ko para makapag-move on ako sa kanya. Kahit minsan, namimiss ko siya, pinipigilan ko yung sarili ko para lang ilayo ko yung sarili ko sa kanya. Ganon din naman siya sa akin. Hindi na rin siya nagpupunta sa bahay. Kaya talagang masasabi kong it's over. Halos 2 buwan. Simula nung naghiwalay kami ni Vern. Nagiging okay na ako. Pero hindi pa pala yun yung huli naming pag-uusap. Napansin ko kasi, halos 1 buwan na akong hindi dinaratnan. Oo. Hindi pa ako dinadatnan ng buwanang dalaw ko. Kinabahan ako noon. Kaya naisipan ko gumamit ng pregnancy test. Alam ko naman kung paano gamitin yun. Kasi kapag irregular ako, gumagamit ako ng PT just to make sure na okay lang ako. Kasi alam ko naman na merong nagaganap sa amin ni Vern. And at that moment, sabi ko, eto na yon. Gusto kong malaman yung totoo. Wala pang 1 minuto, lumabas na ang resulta. Kitang-kita ko ang 2 pulang linya. Buntis nga ako. Paano na yan? Nakipaghiwalay na ako kay Vern. So nabuntis ako ng ex ko. Takot na takot ako noon, hindi ko alam yung gagawin ko. Natatakot ako na palalayasin ako nila mama kasi panganay ako at ako lang yung inaasahan nilang makakatulong sa kanila. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan yung kwento ko. Ang dami kong iniisip at lahat na ng iniisip ko nun puro negatibo. Kaya nagdasal na lang ako at humingi ng lakas ng loob sa Diyos para malampasan ko yung nangyari sa akin. Kaya nung may masmasan ako, agad kong in-unblock si Vern para sabihin sa kanya na buntis ako. Pero alam mo yung naging sagot niya sa akin? Sino ang tatay? Sumagot ako ng, syempre ikaw. At ang sagot niya sa akin ay, paano nangyari? Ilang buwan na tayong hiwalay. Nagulat ako sa naging sagot niya sa akin. Pero nireplyan ko agad siya ng, ikaw lang naman, yung lalaki na pinayagan ko. At ang sagot niya sa akin, ay, tigilan mo na ako, Rose. May girlfriend na ako. Huwag mo akong bibigyan ng problema. Kung ano man yung problema mo, ikaw nang bahala dyan. At wala na akong pake. Sabay block sa akin sa Facebook. Iyak ako ng iyak nun. Hindi ko alam kung ano nang mangyayari sa akin. Ano nang gagawin ko. Kaya sinarili ko yung problema ko. Wala akong pinagsabihan. Pumapasok ako sa trabaho noon kahit maselan ang pagbubuntis ko. Wala akong ganang kumain. Sinusuka ko lang lahat ng kinakain ko.
Hindi pinapansin nila mama yun kasi maaga naman akong pumapasok. At madalas, sa trabaho na ako nagsusuka. O di kaya naman sa kalsada. Fast forward. Halos 2 buwan na ang lumipas. Simula nung nalaman kong buntis ako. At ang pagkakaalam ko ay mag-4 na buwan na akong buntis. Hindi ako nagpapa-check up kasi wala akong oras. At 1 araw lang yung off ko kada 1 linggo. So, 1 araw, habang nagpapahinga ako, merong nag-friend request sa akin. Isang pamilyar na pangalan. Pagkatingin ko sa profile niya, yung ex ko. Hindi si Verna. Eto yung ex-boyfriend ko nung high school. At itago natin siya sa pangalang Chris. Ilang taon na rin yung lumipas nang huli naming pag-uusap ni Chris. Kinonfirm ko siya at bigla niya akong minessage nangungumusta. Ang sagot ko, okay lang naman. Ikaw ang kumusta? Ang tagal ko nang walang balita sa'yo At sumagot naman siya ng, ito, manager na sa isang restaurant. Balita ko sa'yo, wala na kayo ng ex mo At nag-reply naman ako ng, wow updated ka pala. At sumagot naman siya ng, ikaw lang naman ang nakalimot sa akin At simula nung araw na yun, madalas na kaming magkausap sa chat. In fairness, sobrang nakatulong sa akin si Chris. Stress na stress ako noon. Pero simula nung magkausap kami, nawawala yung stress ko. Kasi palagi niya akong kausap at mabait pa siya. Kung iisipin ko nga, nung nagkahiwalay kami, siguro ang dahilan nun dahil masyado pa kaming bata nun. At wala pang alam sa relasyon. Fast forward, nagkakapalagayan na kami ng loob ni Chris. Naikwento ko na rin sa kanya na buntis ako. At siya ang kauna-unahang tao na sinabihan ko tungkol sa pagbubuntis ko. Nung nalaman niya, nabigla siya. Akala ko nga noon lalayo na yung loob niya sa akin Tsaka hindi niya na ako kakausapin. Pero mas lalo siyang naging concerned sa akin. Niyayaya niya na akong kumain sa labas. At kapag out ko sa work, sinusundo niya ako. Kahit na malayo pa yung trabaho niya sa trabaho ko, gumagawa siya ng paraan para lang masundo ako. Hinahatiran niya ako ng pagkain. Basta wag ko daw hahayaan na magutom ako. Bawal daw sa buntis yun. At sa buong pagbubuntis ko, siya ang sumama sa akin na magpa-check up. First time. Kasi pinilit niya ako. So nalaman ko, 5 months and 1 week na pala ang baby. Ang saya ko noon kasi nagpakita na rin yung gender ng baby ko. At baby boy siya. Walang paglagyan ang tuwa ko noon. Nung una kong narinig ang heartbeat niya, sobrang sarap sa feeling. At paglabas ko ng OB room, pinakita ko agad sa kanya, kay Chris yung hawak kong papel. Pinakita ko sa kanya yung resulta, yung gender ni baby, at tuwang-tuwa siya. At ang sabi niya sa akin, pwede ko ba siyang maging anak? Kahit hindi ako ang tunay na tatay niya. Nang marinig kong yun, wala akong naisagot sa kanya. Iyak lang ako ng iyak. Niyakap niya ako at sabay-sabing, hindi ko kayo pababayaan ni baby boy. Ang saya-saya ko. Yun na yata yung isa sa pinakamasasayang araw ng buhay ko. Kasi iniisip ko noon na magkakaroon na sana ako ng masayang pamilya.
Pero hindi ko yun nakamit kay Vern. At eto na yun. Baka makantam ko yun kay Chris. So, pagkaraan pa ng ilang araw, nagkaroon ako ng lakas ng loob para sabihin sa mga magulang ko ang pagbubuntis ko. Sinamahan ako ni Chris at siya ang pinakilala kong ama ng baby ko. Hindi ko na sinabi sa pamilya ko ang totoo. Ang mahalaga, merong tatay ang anak ko. Pinatigil na rin niya ako sa pagtatrabaho kasi masela ng pagbubuntis ko. Fast forward. Bumalik ako sa OB ko para magpa-check up. Hindi nakasama nun si Chris kasi lately nagiging busy na siya. Kaya mag-isa na lang ako nun. At habang naghihintay ako sa labas ng OB room, may lumapit sa akin. Isa sa schoolmate ko nung high school. Tinawag niya ako. "Uy, Rose! Buntis ka din pala?" Ang sabi ko, "Ay oo, 7 months na." At ang sagot naman niya ay, "Ako 8 months na, kabuanan ko na next month." Marami pa kaming napag-usapan. Pero sa gitna ng pag-uusap namin, bigla niyang nabanggit yung tanong na, "Di ba ex mo si Chris?" Sumagot naman ako ng, "Oo, bakit?" Ang akala ko noon, alam niya siguro na siya ang tatay. Kahit hindi naman talaga. Hindi ko rin kasi naikwento sa kanya na si Chris yung tumatayong tatay ng anak ko kasi para bang nahihiya pa ako magkwento sa kanya. So ang sabi niya, kilala mo si Kath? Yung best friend niya nung high school? Sa puntong yun, kinabahan na ako. Kinabahan na ako sa mga pwede niya pang sabihin. Pero hindi ko na lang pinahalata. Kaya ang sagot ko, "Ay, si Kat, oo, kilala ko yun. Bakit? Anong meron?" At ang sagot naman niya ay, "Buntis din yun. 2 months pa lang kasi last check-up ko, nakita ko siya dito. Dito rin siya nagpapa-check up. At ang tatay ng anak niya, si Chris, yung ex mo." Nung narinig ko yun, ang bilis ng tibok ng puso ko. Nanlamig ako kasi hindi ko alam kung paanong nangyari. Kaya ang sabi ko na lang, "Ha? Talaga? Paano mo nasabi?" At ang sagot niya sa akin ay, "Sinabi sa akin ni Kat nung nagkita kami na ikwento niya sa akin. Sabi niya, hindi naman daw sila magkarelasyon. Aksidente lang daw. Kasi nung birthday daw ni Chris, nalasing daw lahat ng bisita. Nandun sila sa bahay nila Chris, kasama ng mga kaibigan nila. Dahil daw na nalasing sila at hindi na nila alam yung ginagawa nila, meron na daw nangyari sa kanila nung araw na yun. Kaya aksidenteng nabuntis siya." At saka ko lang naalala, nakaka-birthday lang ni Chris last month. At alam ko din na nandun yung mga dati niyang kaibigan nung high school. Pati si Kat. Pero hindi niya sa akin naikwento yung tungkol sa bagay na yun. Hanggang sa bigla na lang akong tinawag ng nurse para sa check-up ko. At doon na naputol yung pag-uusap naming dalawa. Pagkatapos ng check-up, lutang pa rin yung isip ko sa mga nalaman ko. Gusto kong wag na lang maniwala. Pero alam ko, totoo yung sinabi sa akin. Hanggang sa nakauwi ako ng bahay, hindi ko na nga alam kung paano ako nakauwi nun eh. Nagkulong ako sa kwarto at iyak ako ng iyak. Ang daming pumapasok sa isip ko. Ilang segundo pang lumipas, bigla na lang nagring ang cellphone ko. Si Chris tumatawag. Natagalan ako sa pagsagot kasi pinunasan ko muna yung mga luha ko bago ko siya kausapin. At ang bungad niya sa akin, "Oh, kumusta ang check-up mo? Kanina pa ako nagte-text sa'yo, hindi ka nagre-reply."
At ang sagot ko ay, pagod kasi ako kaya nakatulog ako pagka-uwi ko. Sa pagkakataong yun, pinili ko na wag munang itanong sa kanya yung mga nalaman ko. Kasi mas maganda kung sa personal ko itong sasabihin. Ang sagot niya sa sinabi ko, okay, sige magpahinga ka na. At binaba ko na ang cellphone. Nung araw na yun, ang dami kong naiisip dahil sa mga nalaman ko. At alam ko na hindi ko na mabibigyan ng buong pamilya ang anak ko. Kasi anong karapatan ko? Hindi naman talaga si Chris ang tunay na ama ng anak ko. At ang tunay na anak niya ay yung anak nila ni Kat. Hindi ko pwedeng ipagpilitan yung sarili ko sa mali. Pag-uwi ni Chris, nakita niya ako sa kwarto. At napansin niya na namamaga yung mga mata ko. At ang tanong niya sa akin, anong nangyari sa'yo? Umiyak ka ba? At doon di ko na napigilan ng sarili ko. Bigla na lang tumulo ang mga luha ko. At mahinahon kong tanong sa kanya, totoo bang nabuntis mo si Kat? Magsabi ka ng totoo. Nag-aalangan pa siyang sumagot pero umamin din siya. At ang sabi niya sa akin ay, sorry Rose, aksidente ko siyang nabuntis. At doon na ako napaiyak ng todo. Pinagpatuloy niya yung sinabi niya na nalasing daw sila at hindi nila alam yung ginagawa nila. Napakinggan ko yung mga sinasabi niya at nang mahimasmasan ako, eto lang yung nasabi ko sa kanya. Chris, wala akong karapatan para ipaako sa iyo yung anak ko. Panindigan mo si Kat. Kasi yun yung tunay mong anak. At magiging pamilya na kayo. Huwag mo akong alalahanin kasi magiging masaya din ako kasama ng anak ko. Ayoko ng problema at ayoko rin na maging dahilan kami ng anak ko kung bakit hindi buo ang pamilya mo. Kaya maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng naitulong mo sa amin. Umiyak na lang din siya sa mga nasabi ko. At doon na natapos ang pag-uusap namin ni Chris. Nagparaya na lang ako para sa ikabubuti ng lahat. At inamin ko na rin sa pamilya ko kung ano ang totoo. Natanggap naman nila ako at sinuportahan. Sa ngayon, 10 months na ang baby ko. At nakabalik na ako sa trabaho. Wala na akong balita kay Vern sa tatay ng anak ko. Pero okay lang dahil nasusuportahan ko naman ang anak ko. Masaya na rin ako para kay Chris kasi may sarili na siyang pamilya. Pinagpapatuloy ko ang buhay ko kasama ang anak ko. Salamat sa lahat ng mga nakinig. Muli, ako si Rose. At ito ang aking secret file.